Hello guys! Pag-aralan naman natin ngayon ay tungkol sa divide and measure command. Dito sa draw panel, makikita mo dito, click down arrow, yung divide at measure command. Ano bang pagkakaiba ng dalawa? Subukan natin muna sa divide. Dito sa divide, mag-create ako ng trellis at mayroong trees sa gilid. Subukan natin. Click sa draw, then divide. Select ko muna itong isang line dito sa baba. Then, enter the number of segment. 6 ang gusto ko. So, type ko sa keyboard 6. Enter. Press enter lang ulit para bumalik tayo sa divide command. Then, click another line. Ganun pa din. Kung 6 nilagay natin dito sa baba, ganoon din dito sa taas. 6. Enter. Mapapansin nyo, equally divided yung distance ng bawat isa. So, ibig sabihin pala, kahit na anong haba ng lines, mahaba man siya o maikli, ay pwede siyang ma-divide into 6 part. Tignan natin. Gawa tayo ng maliit na line at mahabang line. Divide natin. Yan. Click natin siya. Then, lagyan din natin 6. Ganun din dito sa maliit. Lagyan natin 6. Ayan siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yun pala ang purpose ng divide command. So, pwede mo siyang i-apply sa kahit na anong length o kahit na anong haba ng lines na gusto mong i-divide. Itong mga points na ito, pwede niyong palitan ng sizes at ng style. Kung nakita niyo yung uploaded videos ko about sa spline and points, maintindihan niyo doon kung paano ito pinapalitan. Pero gagawin natin yan ngayon dito. Type niyo lang P-type sa keyboard, then press enter. Ito yung current point natin. Let's say palitan natin ng ito. Then yung point size niya, gawin natin 3. Click OK. Napansin nyo, lumit na yung mga point type at nag-iba ng style. Itong line na to, ito yung guide para makagawa ako ng plants dito or trees. Bago tayo gumawa ng plants, make sure na meron na tayong block type. Tignan natin. Insert. Ito yung block name ko. PL1. So, close ko to. Ngayon, gagamitin ko yan para mag-distribute ng halaman dito into 6 equal parts. So, balik tayo sa divide. Click the line. Dito sa baba, sa command prompt, makikita nyo yung block. Click lang natin yan. Enter name of block to insert. So, PL1 yung nakalagay doon kanina. Enter. Align block with object. Yes. Type Y or click yes. Enter the number of segment. 6 nilagay ko kanina. So, 6 nilagay natin. Enter. So, ayan siya, divided into 6 na siya. Kompletohin ko na yung trellis dito. Pero bago tayo magsimula, make sure na yung OSNAP setting nyo, naka-on yung node. Paano ba yon? Sa keyboard, control, then right click, then OSNAP setting, click nyo lang siya, node. Ibig sabihin yung mga points. So, okay lang. Create ako ng line. Kita nyo, automatic na mamagnet yung node niya. So, line. Then, offset ko ng 50. 50. 50. Yung offset command, ni-upload ko na rin
dito sa YouTube channel ko. I-review nyo na rin lang. Then, erase na natin to. Tapos ito, offset natin ng 100. Then, offset natin ng 50. Erase natin to. So, let's say ganyan siya. Yung OSNAP setting, i-discuss ko rin yan. Basta antabi lang kayo sa YouTube channel ko para updated kayo. Erase natin ito mga to. Yan. Tapos, kunwari, ito yung nasa ilalim. Guide lang to. Hindi ganito yung talagang distribution at sizes ng mga trellis. Depende naman sa design. Yan siya. Sa divide yan. Gawin naman natin ngayon yung measure. Ito siya. Malaking difference niya. Papakita ko sa inyo. Sa draw panel, click natin yung measure. Then, select object. Specify length of segment. Let's say 1 meter. So, 1 meter. Ayan, ilang peraso lang siya. 1, 2, 3. So, ando natin. Click natin. Measure. Click dito. Gawin natin 500. Pansinin nyo, mayroong natitira sa dulo. Kasi, hindi siya divided into equal parts. Divide siya base sa measurement ng bawat segment. Ito, 500, 500, 500 yan. Hanggang sa dulo. Pero lang dito dahil wala nang sapat na line para makapag-create siyang another 500. So, ganun din dito. $500. Pansinin nyo. Bilangin natin yung segment dito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, hindi siya equal. Kasi, ang basehan niya, yung given number na binigay natin as measurement niya, which is 500. So, ganun din dito. Measure din tayo. Click. Then, lock. PL1. Yes. Specify length of segment. So, gawin ko rin 500. Ayan siya. Yun ang difference ng measure at ng divide. Hope you guys learn from this video. Please don't forget to like, share, and subscribe.